Ano nangyayari dito? Naiiyak? Natatawa? Morning! Tulog na naman. Araw-araw na lang ba ganito si Clover? Tulog na naman dito sa opisina ko. Oh no! Tumatawa pa. Ano ba nangyayari dito? Kaya namang gisingin pero wala eh. Kailangan ko na yung report eh. Ano nangyayari dito? Naiiyak? Natatawa? Clover? Wow. Yes, sir. May utos ka? May laway ka pa. Kumain po kasi ako ng macchiato. Kumain ka ng macchiato. Ano yung report? Nasaan na ba? Ito po ginagawa ko. Nakita nyo naman. Kahit kanina na napapapikit ako. Kailangan ko na kasi pwedeng masabit mo na. Ngayon Ano na. po ba sa email sabi nyo? Within the week. Tuesday pa lang po ngayon. Dalawa yung email ko eh. Isa yung... Ay, hindi ko po Kailangan nakita. ngayon. Sana hineads up nyo po ako bukod sa email. Opo. Sorry, hindi Sige kita na heads po. up. Pero Balikan nandyan niyo sa po email ako. Mo eh. Nandiyan sa email mo. As per my last email po, Ah. sabi ko ay this week po, bigyan nyo ako na. So yun, sir. Sige. Okay. Pwede bang meron pa ihabol po. mo na yan ngayon? May Sure po. presentation Alam, ako eh. alam nyo naman po, ano. Okay, sige Pero, ha. opo, sige po. Gawin mo na ha. Okay, sir. Sige po. Ay, nako. Sana hindi niya ako naabutang natutulog. Hindi niya alam na naabutan ko siya. Tumutulo pa laway niya. Ay, stress na Dapat ako. matapos ko to. Sige, chat Ba't ka kasi GPT. natutulog? Alam mo namang... Chat GPT is key. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.